Live tayo, Milaor Kamsur. Ay, live tayo, live. Milaor. Ito yung ano, yung tulay dito. Pagka galing ng Naga City doon, tapos pagpasok dito sa may bayan ng Milaor, biglang liliit yung tulay dito, ito. Karamihan mga paps dito na gugulat sa ano na to, dito sa area na to. Kaya nagiging accident area tong accident prone area na tong lugar na to. Ay, salamat. Pauwi paps, pauwi. Dan Michael Uba, shout out, ride safe. Salamat. Di kami tumuloy kagabi kasi ang dilim. Palipas kami ng gabi sa Sipokot. Ito, second day ng ride namin. Live tayo, Milaor. Okay, sa viewers natin, shout out sa inyo. Bayan tayo ng Milaor. Ito lagi yung pinupoint out ko na lugar dito na, yun o, napakasikip po. Pagkagaling mo sa maluwag na area, biglang sisikip po dito. Accident prone area itong mga lugar na to, mga kabarako. Accident prone area. Ayan, sa mga mahilig dumaan dito, shoutout 6 viewers natin. Hi, Jenny Daddies. Yes, sige, kumusta sa mga taga Santa Cruz? Maharlika Highway ito, napakasikip. Gusto lang namin i-point out tong area na to, napakasikip. Bayan ng Milaor to, ha. Bayan ng Milaor. Yon. Tutuloy na rin kami. Salamat. Thank you. Yan o. Salubong mga sasakyan dito. Bali ng pinakasentro. Salamat sa pagsilip. Tuloy na kami. Salamat.